Alam mo ba na kahit foreign citizen ka na, pwede ka pa rin magmamay-ari ng lupa sa Pilipinas? Gusto mo bang malaman kung paano? Welcome everyone! Today, pag-uusapan natin ang tungkol sa isa sa pinaka bagay para sa dating Filipino na nakatira na sa abroad. Ang pagkakaroon ng property dito sa Pilipinas. Kung pangarap mo nang bumili ng lupa pero akala mo imposible. Well, klaruhin natin yan. Narinig mo na ba ang BP 185? Ang batas na ito ay ginawa para sa mga dating natural-born Filipinos na nagkaroon ng foreign citizenship pero gusto pa rin bumili ng residential property dito sa Pilipinas. Ito ang makailangan mong malaman. Una, pwede ka pa rin magmay-ari ng residential land. Yes, totoo yan. Sa BP 185, pwede ka magmay-ari ng hanggang 1,000 square meters ng urban land o 1 hectare ng rural land. Pangalawa, para sa residential use lang. Ibig sabihin, pwede ka magtayo ng bahay, vacation home, or retirement house kahit saan sa Pilipinas. Gusto mo ba sa busy city or sa tahimik na probensya? Ikaw ang bahala. Pangatlo, may limit sa ownership. Hindi ka dapat may ibang residential property sa Pilipinas sa oras ng pagbili. Kung mayroon ka na, siguruduhin na hindi lalagpas ang total land area mo sa limit na nakasaad sa BP-185. So ano ang ibig sabihin nito para sa iyo? Ibig sabihin, kahit nasa abroad ka, pwede ka pa rin magkaroon ng tahanan dito sa Pilipinas. Lugar na pwede mo bisitahin, pagtayo ng retirement home, o ipamanas sa mga anak mo. Bahagi mo pa rin ang Pilipinas kahit malayo ka. So ang tanong, ready ka na bang bilhin ang dream property mo? Simulan mo na ang paghahanap at gawing realidad ang pangarap mo sa ilalim ng BP185. This is Jackie. Salamat sa pakikinig and stay tuned for more.